Ah, meron po tayong gagawin, Nissan Patrol 2011. Ang concern niya is dun sa steering lock. Ngayon, gamit ng scan tool, inalam natin kung talagang may problema siya dun sa steering lock. Kasi nga yung customer, siya na yung bumili ng pyesa at ikakabit na lang natin. At yan ang nakita natin na DTC sa kanyang sasakyan. At maaring ang problema ng steering lock na ito is intermittent. Minsan hindi siya mag-operate, minsan okay naman. Kaya ang gagawin natin, papalitan na lang natin ng steering lock. Ngayon, una nating gagawin, kakalasin natin to. Kakalasin natin yan, ibababa natin yan. Okay. Ayan po yung steering lock niya. Ayan yung papalitan natin. At ito yung ito yung ipapalit nating pyesa. Ayan, binili ng customer. Steering lock.
Ah, dito na pala tayo busing. Yunard. Pati tailgate switch? Oo. Mamaya. Okay, nakuha na natin yung luma. Kakabit na natin yung bago. Ito na po yung bago. Ito yung luma. Ito yung bago. Oh, switch lang. Switch lang. Ang alin yung ano? Tailgate switch. Tailgate switch. Kaya tingnan ko yung pesa. Kabit ko lang ito. Tuloy hindi lang ito ang papalitan ko sa sasakyan na ito. Marami pa. Kaya meron pa tayong papalitan after nito. Magdo, when will you go? Tomorrow? Yeah, I'm not here tomorrow. Huh? Afternoon? Ah, yeah, afternoon. Afternoon, Papa Bob. But yeah, afternoon. You alone or somebody more? JP. Bye, boss. Bye, boss. Ayan. Okay, yan na. Ngayon, ito naman. Ibabalik na natin. Dapat ibalik. Yung pinalas natin kanina, ibabalik natin. Okay.
Okay. Ito na po. Kabitan natin lahat. Kabitan natin lahat. Ayos ang pagkakabit natin. Nahulog ng aking sombrero. Naku, pangalawa na. Hinahin na ang camera natin. Actually, Mercedes po. Wala tayo dyan. Sigurado na. Maganda yan. Maganda yan. Okay, naikabit na po natin lahat. Ngayon, pupunta ulit tayo dun sa sa scan tool para burahin yung mga yung mga DTC, history ng DTC. Yan na po, kung saan na pong nawala yung DTC nya kasi nakabetan na natin ng bagong steering lock. Hanggang dito na lang po at marami pong salamat sa panonood.